Welcome to IKEA, guys. Nandito kami ngayon sa IKEA. Yan. Pwede na to. Hindi na masama, no? Kaysa humanap ka ng taong hindi naman magtatagal. Gusto ko kasi ng totoong plants. Kasi siya hindi siya naging totoo sa akin. Naluho na naman tayo. Magjujuwa na lang tayo. Tara na. Guys, nandito kami ngayon sa IKEA and walking around and lahat ng mga nakikita namin napakaganda. Sobrang maganda nila. Like, you can also, sa future homes ninyo, pwede kayong bumisit dito and para magkaroon kayo ng idea about how you're gonna design your future homes. Kaya guys, gumaganda yung mga TikTokers gawa ng circle na lights na ito. Alam mo, hello, diba? So, ito yung mga sikreto ng TikTokers. Ang kanilang lightnings. Anyway, let's move on. Guys, apakaganda nito guys. Sliding yung yung cabinet niya. Uy, ganda. Side to side. Oh, ganda yung clay. Tingnan natin kung magkano. Tingnan mo nga. Ay, wala naman. Meron. Wala naman. Wala nga. 995. Mahal yun, mahal. Okay. Guys, closet reveal tayo ngayon. So, come join me. So, ito yung closet ko ngayon. So, dito ko nilalagay yung mga bags ko. And mga damit. Dito rin yung ibang mga damit ko. And this is my wardrobe. Ayan, wala tong laman kasi bago pa guys. Sorry sensya na kayo. Kakalipat ko lang kasi. Joke lang. Guys, joke lang yun Dito lang talaga kami sa IKEA. And then, we're sobrang maganda ng mga nakikita namin. Ano talaga to boys sa bahay. So, come and visit. Guys, welcome to my compound. Hey guys, gusto ko ng ganitong room. Kasi mag-pricey siya. So, kailangan ko munang mag-ipon. Then, balik na lang tayo dito pagka may pera na tayo. Mag-video ka lang, Beshi. Pakapapa naman. Ayan. Pagkakas pala yun. Guys, may nakita kami, guys. Ito. Yung nakala namin. Ito siya. Ito. Paano yung pinto, guys? Baka pwede pa namin dito. Kaso, guys, yung price niya. Mahal. Naluho na naman tayo. Magjujuwa na lang tayo. Tara na. So, nandito na tayo sa sale. Maghanap tayo ng mga sale nila dito. Totoo yan. Guys, totoo siya. Totoo siya. Gustong-gusto ito ng nanay ko, guys. Yung mga sale areas nila. Tayo ng mga murang items nila dito sa IKEA, which is also
plantitas. I love this. Ito tapos, gusto ko kasi ng totoong plants. Kasi siya hindi siya naging totoo sa akin. Oh. Kaya kayo dapat totoo lang. Tara na. Mga beshi natin. Tara, hanapin natin mga beshi natin kasi napapala. Saan na sila? Ayun, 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 ayun. Wait lang. Ayan na, sige na. At so guys, kanina ko pa nito yung beshi natin. Ayun siya. Clay. Sa kusina natin. Kanina pa ka tayo nihintay, oh. Ganda. Ganda dito. Ganda to, Clay, oh. Mura lang. Ito. 175. Ayan, maganda. Yung itim, maganda yung itim. Nababaliw talaga kapag nakakakita ko ng mga mirror na gano'n. Uy, paano yung baliw? Ganun yun. Ay, ito maganda. Maliit lang. Nice siya. Paano yung labit? Ay, ganun. Ito. Oh, 179. Pero nice siya na itong black. Nice din to. Guys, hanap tayo ng ng baso na pangkapihan. Yung Ano yun? nagtatagal. Tumbler yun eh. Yung nagtatagal yung Ayun ba init yun? Meron pa bang ganun? Hahanap tayo. Uy, nandito naman yung mga beshi natin, oh. Beshi. Dito pala kayo. May nahanap ka na? Hinahanap na ka. Ito na. Ay, ganda yan. Ganda to. Tumatagal ba yung init niyan? Susubukan natin. Kaya siyempre kailangan muna natin subukan yung mga bagay-bagay para masabi natin. Magkano yan? Sa halagang... Uy, 29. Sana magtagal yung init Pwede na, niyan. pwede na to. Hindi na masama. No? Mm-mm. Kaysa humanap ka ng tao, hindi naman magtatagal. Wait. Pwede na yung pwede na tong tumbler na to. Siguro pwede na to. This is okay. Ano yan? Kukuha ako nito isa. Okay. Saan? Yan, Siyempre bago. kumuha tayo ng bago. Sayahan na yan. Saya na. Paano yung happy? So guys, yung beshi natin, hindi siya makapili ng bibili niyang frying pan. Kung yung maliit ba o yung malaki. Sabi ko yung dalawa na lang. Hindi, bumili ako ng maliit para sa para sa bahay namin ngayon. Kasi yung dalawa, para sa Pilipinas. Ah. Kasi papabili din yung mama ko. Oy, mga isang oras ka nga doon nag-ano. Titingin eh. Ito na para sa mga plantita at plantito. Sige na, best. Sabi ganyan lang sa puso. Sabi, paano ba? Hirap. Ganun talaga. Mahirap talaga kapag mahal mo. Hello? Ano, kaya pa? Ayun na. Kaya mo pa? Ayun. Pag di na kaya, sumuko na. Kakayanin natin. Kakayanin ba? Ge. Yun. Okay na, besh. Sumuko ka na kung nasasaktan ka na. Muna ituloy yan. Gina. So, Na-assemble ko na. tuwa ka na? Paano yung natutuwa? Hello guys! So yun na nga. Tapos na kami sa IKEA. And pauwi na kami. Hindi na namin na-video yung mga bagay-bagay na nabili namin. Pero marami kaming nabili sa IKEA. Lalong-lalo na yung mag-asawa. Di na ni. Oo. Mga gamit nila. Mga gamit pang bahay. So, naipasyal naman namin si si baby boy. baby boy. Si boy. Boy Tongol. So, ayun guys.